Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Pangin na talaga. Gulong-gulo na ako. Ano ba talaga nangyayari dito? Gusto lang naman namin ng maayos na bakasyon eh. Hindi ko na rin alam. Kahit ako nagugula na. Tingin mo ba, may gumagalang serial killer dito? Apo, anong serial killer? Yung pumapatay po, Nay. Kadalasan sa kanila, nagtatago sa ganitong kasukal na lugar para hindi sila mahuli. Posibleng ganon. Di ko alam, pero huwag na pa sana. Paano na si Samantha? Buntis pa man din ang asawa ko. Babaliw na ako sa nangyayari. Kumalma ka, Eman. Kailangan ka ngayon ng asawa mo. Gagawa tayo ng paraan para mahanap siya. Nandito ako, okay? Tutulungan kita. Eman, hindi naman sa tinatakot kita. Pero paano kung aswang ang kalaban natin? Aswang ho? Oo, aswang. Nay naman, sa tagal ko na sa serbisyo, ni isang beses wala pa kaming nakakalaban na aswang. Bata ka pa, Leo. Oo, sundalo ka. Pero napagdaanan ko na ito lahat noon. At base sa katawang nakita natin, malaki ang posibilidad na aswang ang kalaban natin. At kailangan nating maghanda. Magandang araw po sa inyong lahat na bumubuo ng inyong channel at sa inyong mga tagapakinig. Leo na lang po ang itawag nyo sa akin. Gaya ng marami sa mga tagapakinig nyo, lola ko rin ang nagpalaki sa akin. Maaga akong naulila sa ama, habang nangibang bahay naman ang nanay ko. Kaya sinaybilen ko na ang nagalaga sa akin mula pagkabata. Mabait sinaybilen. Totoo, wala talaga akong masamang masabi sa kanya. Kaya ipinangako ko sa sarili ko na kapag naging profesional na ako, ibibigay ko sa kanya ang lahat ng gusto niya. Hindi maluho si Nay Belen at minsan lang siya humingi ng pabor. Kaya nung isang beses na humiling siya sa akin na magbakasyon kami, nagpaalam ako agad sa trabaho kung pwede akong humingi ng leave kahit na malayo ang destinasyon namin. Ang hindi ko lang inasahan ay ang plano naming masaya at payapang bakasyon malalang peligro pala ang dala sa buhay namin. Nay! Anong ginagawa niyo rito? Akala ko po nagpapahinga pa kayo. Oras ng idlip ninyo ngayon Dapat andun lang kayo sa kwarto ninyo. Ano ka ba? Ayos lang. Tsaka inantay kita. Excited na kasi ako sa bakasyon nating dalawa. Nga pala, Apo. Inayos ko ng lahat para sa bakasyon natin. Alam ko namang lagi kang abala sa trabaho. Kaya hindi na kita inabala sa mga detalye. May van na tayo at may nahanap na rin akong driver. Ang gagawin mo na lang ay maghanda ng mga isusuot mo. Ay mali, nakaimpake na pala ako para sa'yo. Grabe naman kayo, Nay. Ang bilis niyo naman kumilos. Wala man lang briefing o pasabi. Baka naman hindi na kayo nakakapagpahinga niyan. Nay hinayaan niyo man lang sana akong tumulong. Ay nako, kung hihintayin pa kita mag-ayos ng plano, baka sa susunod na taon pa tayo makaalis. Alam kong kapag trabaho ang usapan, hindi mo naiisip ang sarili mo, kaya ako na ang nag-asikaso. Salamat, Nay. Pero sigurado ba kayong okay yung driver? Baka naman hindi natin kilala yan Ay Apo, huwag kang mag-alala. Kilala ko naman ang driver natin, si Manong Isko. Dati siyang driver ng kumpare ng lolo mo noon. Mabait at maaasahan yan. Mabuti nga't natawagan ko ulit. Ang tagal kasi niyang nawala. Kung ganun po, sige na nga. Pero, saan nga ulit tayo pupunta? Hindi niyo pa nasasabi sa akin. Sa isang magandang lugar sa probinsya. Tahimik, sariwa ang hangin, at malayo sa gulo ng syudad. Sigurado akong magugustuhan mo roon, Apo. Pero sikreto muna. Gusto kong sorpresahin ka.
Nay, parang may tinatago kayo Pero sige na nga, kung saan kayo masaya doon tayo. Basta't magtiwala ka lang, apo ko. Ayoko lang na puro trabahong iniisip mo. Minsan, kailangan mo ring magpahinga. Masaya na masaya din talaga ako kapag nakikita kong masaya ang lola ko. Kapag may mga panahong nakakalimutan ko ang sarili ko, andyan siya para mag-isip sa kapakanan ko. Kaya kahit na hindi naman ako palabakasyon na tao, na-excite na rin ako. Na-imagine ko na yung pahinga mula sa lungsod, sa misyon at sa trabaho. Perfect na bonding namin ni Lola. Hindi ko inasahan na malayo pala yun sa totoong mangyayari sa amin. Kamusta kayo mga apo ko? Oh, Leo, magpakilala ka. Makakasabay natin sila sa pupuntahan natin. Pero sa sasakyan lang naman, nirentahan namin itong van at nasaktong araw kaya nagpasya kami magsama-sama na lang. Kamusta po kayo? Ako nga pala si Leo. Masaya po akong makilala kayo. Sundalo yung apo ko na yan. Nay naman, huwag mo nang sabihin yan. Naku, ang saya talagang kasamang lola mo, Leo. Ako nga pala si Samantha at eto naman si Emma ng asawa ko. At ang isang yon ay ang kapatid niyang si Adele. Kumusta pre? Ayos lang. Buti na lang, pwede pa bang bumiyahe itong misis mo? Ang kulit nga eh. Sabi ko wag na muna. Pero pumayag naman ang OB niya. Basta na mag-iingat lang. Hindi pa naman ganun kalaki ang tiyan niya eh. Inuman tayo pagdating. Nako, sige lang. O siya, sige na, pasok na kayo mga apo. Mahaba-haba ang biyahe natin pero masaya ito. Mukhang napakaluwag ng banay. Talagang inihanda niyo to Aba, syempre naman. Kayang-kaya ng van natin. Relax lang kayo. Wag lang sanang mawala ng aircon. Baka mag-away-away tayo sa init nito. Ay, sana nga. Mahirap sa buntis ang mainit na biyahe. O siya, mukhang kumpleto na tayo. Tara na. Tahimik lang ang driver naming si Mang Isko dahil nakangitian naman namin siya. Kahit ako, na-excite na rin sa pupuntahan namin ng lola ko. Habang bumabaybay kami sa highway, ramdam ko rin ang kasabikan ng mga kasama ko sa van. Maaga kaming umalis. Halos pasikat na ang araw. Kaya minabuti kong ipahinga muna saglit ang mata ko. Nay, magpahinga muna kayo. Mahaba pa naman ang biyahe, di ba? Matulog muna kayo. Ay, o sige apo, para may enerhiyang matanda mamaya. Nagising ako tanghali na dahil sa hapdi ng sikat ng araw na tumatagos sa bintana ng van. Napansin kong habang lumalalim ang biyahe, unti-unting nagbago ang itsura ng paligid. Mula sa malawak na daanan, nakita kong naging mas makitid na ang kalsada. Mas marami ng punong nakaharang sa gilid. Ang mga ilaw ng poste, pawala na rin. At ang pakiramdam ko'y para lang kaming palihim na tinatangay sa kung saang sulok ng mundo. Pero hindi naman ako nagsimulang magduda. Dahil gano'n naman talaga minsan ang mga daanan, lalo na pag probinsya ang pupuntahan. Parang unti-unti nang nawala ang bakas ng syudad habang papalapit kami. Pero pagdating ng hapon, doon ako nagsimulang magtaka. Mula nang pumasok ang van namin sa isang bundok, hindi na ako mapakali. Pakiramdam ko, masyado nang mahaba ang biyahe. Mahal, tamang pa pang daan natin. Hindi ko rin alam, mahal. Ngayon lang din ako nakadaan dito. Mang Isko, tama po bang dinadaanan natin? Oo. Sabi kasi sa akin, dito daw dumaan kasi sira yung dating daanan. Bago lang din ako sa daan na ito. Pero mukhang tama naman yung daan. Nako, dapat pala sinabihan mo ako, Nay. Kung saan tayo pupunta para nakapagdala man lang ako ng mapa. Apo, ano ka ba? Bakasyon to.
Hindi ito isa sa mga misyon mo sa trabaho. Ikaw talaga. Ano yun? Bakit tayo huminto? Baka nainitin lang yung makina. At teka. Ayan. Umandar na. Napabuntong hininga na lang ako dahil hindi na talaga maganda ang pakiramdam ko. Ayaw ko ring sisihin si Mang Isko dahil wala naman siyang kasalanan na sira yung usual na daan. Tumingin na lang ako sa labas para kahit papano'y masubukan kong kabisaduhin yung dinadaanan namin. Habang bumabaybay kami sa makitid at palikulikong daan, unti-unting naging mas masukal ang paligid. Yung dating sementadong daan, napalitan ng lubak-lubak na lupa. Pataas na rin ng pataas yung tinatahak namin. Tapos, pati paligid ay unti-unting kinakain na ng kakahuyan. Wala nang bahay na nadadaanan. At alam ko na malayo na kami sa mga tao base sa kung saan kami naroon. Abay, mukhang nagluloko itong sasakyan natin. Ano? Paano na tayo ngayon? Wala na rin tayong signal. Nay, alam niyo po ba kung may malapit na bahay dito? Dapat meron eh. Pero hindi ko inaasahan ganito kasukal ang daan. Mahal, hindi ako mapakali. Parang ang tahimik ng lugar na to. Ganto pa naman yung mga napapanood ko sa mga horror movies. Kumalma ka, mahal. Wala naman sigurong masamang magyayari. Huwag masyadong mag-isip. Oo nga. Baka mamaya makasama pa sa bata. Abay, mukhang naliligaw kayo ah. Napalingon kaming lahat. Sa harap ng van ay may nakatayong isang matandang babae. Nakasuot siya ng lumang bestida at may dalang tungkod. Nakita ko pang sumilay ang bahagya niyang ngiti. Ang nakapagtataka lang, paano napunta siya sa kakahuyan? Halos magagabi na at wala naman kaming nakitang malapit na bahay. Ilang oras na mula nung huling beses na makakita ako ng huling bahay na nadaanan namin. Naku, salamat naman at may tao. Opo, Nay. Nasiraan ho kami. May alam mo ba kayong malapit na mekaniko? Wala nang mekaniko rito, pero may bahay doon sa may kakahuyan. Baka matulugan nila kayo. Gaano po kalayo? Malapit lang. Sundan nyo lang ang daang yan. Sigurado akong matutulungan nila kayo. Napatingin ako sa direksyong itinuro ng matanda. Isang mas makipot na daan na napapalibutan ng naglalakihang puno na animoy tinatapakan ng mga anino. Kung hindi lang ako sundalo at nagsanay sa kakahuyan, malamang maiihi ako sa takot. Pero wala na rin naman kaming ibang pagpipilian. Sige na, lakad na tayo. Wala na tayong ibang choice. Bilisan na lang natin at magagabi na. Ayos lang ba sa'yo, Samantha? Oo. Dapat lang naman sa akin yung naglalakad-lakad. Matapos ang halos isang oras na paglalakad, natanaw namin ang isang malaking bahay sa gitna ng kagubatan. Lumang-luma na ang itsura ng bahay pero maganda naman. May bakod na yari sa kahoy at may ilang lamparang nagbibigay ng bahagyang liwanag sa madilim na paligid kahit na paggabi pa lang. Papalapit pa lang kami, sakto namang bumukas ang pintuan at may babaeng lumabas. Magandang gabi. Mukhang naliligaw ata kayo. Wala namang dumadaan dito sa parte ng bahay namin. Ay oo, pasensya na iha. Nasiraan kami ng sasakyan sa daan. Ang sabi ng isang matandang babae, makakahingi raw kami ng tulong dito sa inyo. Si Manang. Madalas siyang gumagala sa kakahuyan. Tama siya. Makakatulong kami sa inyo. Kami rin talagang nilalapitan ng mga naliligaw dito. Kaso lang, ang susunod na sasakyang dadaan dito mga 3 araw pa bago dumating.
Yun yung truck na naghahakot ng kahoy. Sigurado ako matutulungan nila kayo makaalis. Wala. 3 araw. Paano kami? Huwag kayong mag-alala. Pwede kayong makituloy dito. Malaki ang bahay at may sapat akong pagkain para sa lahat. Ay, nako Iya. Sigurado ka ba? Nakakahiya naman, marami kami rito. Opo, huwag kayong mag-alala. Akong bahala. Ako hindi na muna makakasama sa inyo. Babalik na lang ako pagkatapos ng 3 araw. Doon na lang ako sa sasakyan ko. Hindi ako mapalagay kung iiwan ko yun roon ng mag-isa. Ligtas naman sa kakahuyan, hindi ba? Opo, wala namang dumadaan dito. Nagkatinginan kaming lahat. Hindi maganda ang kutob ko. Pero wala naman kaming ibang pagpipilian. Hindi rin kami kasya sa van. Lalo na at may buntis at matanda kaming kasama. Muli kong inilibot ang paningin sa paligid. Matibay ang bahay. Malalaki ang poste at yari sa matandang kahoy. Ngunit sa kabila ng lahat, may bumabagabag sa akin. Para bang ang kaba na ito ay tulad ng naramdaman ko sa tuwing may delikadong misyon sa trabaho. Napansin kong hinihintay na pala ni Lucia ang aming sagot. Ano? Tara? Sige. Salamat ng marami sa iyo, ha. Ano nga ulit ang pangalan mo? Oo nga pala, hindi pa ako nakakapagpakilala. Ako nga pala si Lucia. O siya, pasok na kayo. Siguradong napagod kayo sa paglalakad. Buti na lang, nakita kayo ni Manang sa daan at hindi kayo masyadong inabutan ng dilim. Salamat po, ma'am. Malaking tulong po ito sa amin. Lucia na lang. Ilang taon lang naman ang tanda ko sa inyo eh. Alika, maupo muna kayo. May naihanda akong pagkain para sa inyo. Umalis na rin si Mang Isko para balikan ang sasakyan niya. Gusto ko siyang pigilan dahil nag-aalala ako sa seguridad niya. Pero alam naman nating hindi madaling pigilan ang mga matatandang sobrang mahal ang kanilang sasakyan. Kaya hinalaan ko na lang siya. Pagpasok namin sa loob ng bahay, mas lalo kong naramdaman ang lumang estilo nito. Malalaki ang mga bintana, may mga kurtinang luma at bahagyang umaalon sa ihip ng hangin. Sa gitna ng sala, may isang lumang chandelier na tila matagal nang hindi umiilaw. May kakaibang amoy ang bahay. Hindi naman mabaho, pero amoy lumang kahoy na hinaluan ng bahagyang amoy ng sunog na kandila. Oh, kumain muna kayo. Siguradong gutom kayo galing sa mahabang biyahe. Buti na lang naparaming niluto ko. Salamat po, ma'am. Lucia. Grabe, parang 1 oras na kaming naglalakad kanina. Malayo talaga tong bahay namin. Wala na rin iba nakatira malapit dito. Kami lang ng pamilya ko kasi ayaw namin iwan tong bahay. Sayang naman, minana pa to sa mga ninuno namin. Salamat, Iya. Napakabuti mo sa mga tulad naming estranghero. Walang anuman. Maliit na bagay lang to. Ipapakilala ko pala sa inyo ang 2 kong kasama sa bahay. Ito ang anak kong si Ana. Unika iha ko yan. At ito naman ang nanay kong si Gloria. Kumusta kayo? Sana maayos ang pagtuloy nyo sa bahay namin. Mapabuti na lang at may kaidaran ako dito. Naku nga, mabuti na lang. Ana, magpakilala ka. Hello. Pasensya na kayo ha. Hindi kasi sanay sa taong anak ko eh. Kami lang kasi nakatira dito. Puro pa kami babae. Kaya baka nahihiya siya sa inyo. Ganon? Asawa mo? Asan? Nako, byuda na ako. Ilang taon na rin. Pero kinakaya naman dahil may kabuhayan kahit papano. Pasensya ka na, ha? Masyado lang talagang usisero itong asawa ko. Ayos lang. Siya, sige na, kain na kayo. Ano nga ulit ang mga pangalan nyo? Ako si Belen. Nay na lang ang itawag po sa akin. Yan din naman ang tawag sa akin ng lahat. Sige po, Nay.
Ako naman si Eman, asawa nitong si Samantha. Ako si Samantha. Adele na lang ang itawag mo sa akin, kapatid ko si Eman. Sige, Adele. Leo na lang. Ayun, sige. Nay Belen, Eman, Samantha, Adele at Leo. Kumain na kayo. Bukas na natin ituloy ang kwentuhan. Masaya silang nagsalo-salo, nagkukwentuhan at nagtatawanan. Ako naman, tahimik lang na nakamasid. Pilit pinakakalma ang sarili. Hindi ko maintindihan, pero hindi talaga ako mapakali. Habang kumakain, may kung anong kakaibang pakiramdam ang bumalot sa akin. Wala namang mali sa pagkain, pero may bumabagabag sa isip ko. Parang may malamig na hangin na dumadampi sa batok ko at may mga matang nakamasid sa amin mula sa kung saan. Pero tinulungan lang naman kami ni Lucia, hindi ba? Wala namang dahilan para pagdudahan ko siya. Siguro masyado lang akong alerto, lalo na't kasama namin si Lola. Pagkatapos niyong kumain, ipapakita ko sa inyong kwarto na pwede niyong gamitin. Sigurado akong pagod kayo. Salamat ulit, Lucia. Inakyat na namin ang ikalawang palapag ng bahay, kung saan naroon ang mga ekstrang kwarto para sa mga bisita. Hindi maikakailang may kaya ang pamilya ni Lucia. Kahit luma na, maganda at matibay pa rin ang bahay. Ang medyo nakapagtataka lang, bakit nagtayo ang pamilya nila ng ganito kagandang bahay sa gitna ng kawalan? Dito sa unang kwarto matutulog sina Leo, Eman at Adele. Sa pangalawang kwarto naman, dito sina Nay Belen at Samantha. Salamat, Iha. Malaking tulong ito sa amin. Oo nga. Salamat po ulit, Lucia. Walang anuman. Bukas, kung gusto nyo, ipapakita ko sa inyong paligid. Pero siguro, kailangan nyo munang magpahinga. Pumasok na kami sa kanya-kanyang kwarto. Ramdam ko ang bigat at pagod ng katawan ko. Pero may isang bagay sa bahay na ito na hindi ko mawari. Masyadong tahimik. Masyadong perpekto para sa isang bahay sa gitna ng kabundukan. Pero dahil sa matinding pagod, mabilis akong nakatulog. Sa kalagitnaan ng gabi, bigla akong naalimpungatan. Umikot-ikot ako sa higaan. Pilit hinahanap ang tamang pwesto para makabalik ulit sa pagtulog. Pero hindi ako mapakali. Sa huli, nagpasya kong lumabas at magyosi muna. Paglapit ko sa pinto, may narinig akong mahina ngunit malinaw na pag-uusap. Napahinto ako at tahimik akong nakinig. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto. Hindi ko alam kung dapat ko bang silipin o bumalik na lang sa higaan. Pero habang papalapit ako, mas naging malinaw ang usapan. Adele, tama na. Ayoko na, please. Itigil mo na to. Sam, hindi ko kaya. Hindi ko kayang tigilan ka. Mahal na mahal kita. Napatigil ako. Para kong binuhusan ng malamig na tubig. Si Samantha. Asawa siya ni Eman. Pero ano tong naririnig ko? May relasyon ba sila ni Adele? Mas lalo akong naguluhan. Si Adele, kapatid mismo ni Eman. Paano nangyari ito? Hindi pwede, Adele. Asawa ko si Eman. Mahal ko siya. Itigil mo na to, parang awa mo na. Isipin mo na lang ang pamangkin mo na nasa sinapupunan ko. Sam, hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali para sa akin. Please. Please naman. Ayoko nang makialam. Ayoko nang makinig pa. Hindi ko alam ang buong kwento at wala akong balak makisali. Kaya bumalik na lang ako sa higaan. Pilit ipinipikit ang mga mata ko.
Pero hindi ako mapakali. Hindi na nga ako komportable sa lugar na to. Tapos ngayon, may nalaman pa akong isang lihim na hindi ko dapat nalaman. Pinilit kong blangkohin ang isip ko. Hanggang sa hindi ko na namalayang, dahan-dahan na akong nakatulog. Samantala, Lucia, parang awa mo na. Hindi ka lalabas. Hindi pa tapos ang plano natin. Hanggat hindi ka gumagaling, dito ka lang. Lucia, palayain mo naman ako sa kadena. Ayoko na. Ayoko na dito. Hindi. Pakakainin na lang kita para hindi mo na kailangan lumabas. Inaalagaan naman kita, hindi ba? Dito ka matutulog. Gusto mo tabi pa tayo? Pakakainin. Iyon nga ang ayaw ko nang gawin. Hayaan mo na lang ako. Makakaya ko naman. Pangako, Lucia. Sige na naman. Hindi nga pwede! Gusto mo bang mamatay? Mas gugustuhin ko pang mamatay kesa maging ganito. Pwes, pasensyahan na lang tayo. Dahil magkakaubusan muna ng tao sa mundo bago ko hayaang mawala ka sa piling ko. Sa piling namin. maaga akong nagising. Nakasanayan na kasi ng katawan ko. Agad kong napansin na wala si Adele sa higaan niya, pero hindi ko na muna pinansin. Sa halip, inayos ko ang higaan ko at mga gamit. Papalabas na sana ako ng kwarto nang makita kong nagising si Eman. Leo, si Adele. Wala siya dito. Ha? Baka nasa labas lang. Wala na siya kanina pagkagising ko eh. Oh, parang bago yun ah. Hindi naman yun nagigising ng maaga. O sige, titingnan ko lang sa labas. Salamat ha. Sige. Tara na rin at makapagkape tayo. Sabay kaming lumabas ni Emma ng kwarto. Saktong palabas din si Lola Belen at Samantha. Halatang kagigising pa lang at pupungas-pungas pa. Apo, nasan si Adele? Tulog pa ba? Wala po siya dito, Nay. Hindi namin alam kung nasan siya. Pagkagising ko, wala na siya. Si Kuya Adele? Wala siya? Kanina pa ba? Oh, di ba? Kakaiba? Di naman niya ganyan sa bahay eh. Tanghali pa nga yung gumising eh. Pero baka naglakad-lakad lang. Sabay-sabay na kaming bumaba. Pagdating namin sa kusina, naabutan naming nagtitimpla pa ng kape si Lucia. Saktong-sakto. Luto na tong pinakulo ang kape. Tara, magkape muna kayo. Teka, asan si Adele? Si Adele ba, Iha? Wala siya rito. Hindi mo ba napansin na bumaba? Ay naku, nasa kusina ako mula kanina eh. Di ko napansin. Baka naglakad-lakad lang sa paligid. Huwag muna kayo mag-alala. Kumain muna tayo. Baka nagugutom lang kayo kaya kinakabahan. Salamat, Lucia, pero titingnan ko muna sa labas si Adele. Sige, pero baka bumalik din siya mamaya. Alam mo naman ang iba, mahilig magmuni-muni kapag nasa ibang lugar, lalo na't probinsya to. Baka naninibago lang siya. Baka nga. O sige, pagkape muna tayo. Habang nagkakape, halata kong hindi mapakali si Eman. Siyempre, siya ang mas nakakakilala sa kapatid niya, kaya hindi ko siya masisisi kung nag-aalala siya. Napansin ko rin si Samantha, hindi rin mapakali. Naisip kong baka nagmumuni-muni lang si Adele dahil sa narinig kong pag-uusap nila kagabi. Pero kung ano man yung issue nila, wala na akong balak makialam. Matapos naming magkape at kumain ng tinapay, tumulong na lang ako sa paghahanap kay Adele. Adele! Nandiyan ka ba? Parang may mali. Hindi ko gusto itong pakiramdam na to, pre.
Adel! Sumagot ka naman, iho! Baka bumalik na siya sa bahay. Baka. Pero kung bumalik siya, di dapat nakasalubong natin siya sa daan. Pwede naman nating balikan sa bahay. Sige, pero hahanapin ko pa rin siya sa may gubat. May kutob ako, pre. O sige, samahan na kita. Sasama na rin kami. Sisilipin lang namin saglit sa bahay kung nandun siya. Habang naglalakad kami papasok sa gubat, mas lalong lumakas ang kaba ko sa dibdib. Hindi na rin kami nagpaalam kina Lucia. Basta na lang kaming umalis. Palayo na kami ng palayo sa bahay, pero kabisado ko naman ang daan, kaya sigurado akong makakabalik kami. Tahimik lang si Eman, pero ramdam kong pareho kami ng iniisip. May mali. Hindi ko nga lang matiyak kung ano. Diyos ko, ano nga mo yon? Pamilyar yung amoy? Ang baho! Teka, baka masuka ako. Diyan ka muna, mahal. Kami na lang muna ni Leo ang lalapit. Sige, pero mag-iingat kayo ha. Dito lang muna kami. Naglakad pa kami palapit. Habang papalapit kami, mas lalong lumalakas ang amoy. Hanggang sa napansin ko may natapakan ako. Pagtingin ko sa baba, nakita ko ang isang punit na tela. May bahid ng dugo. At sigurado ako, ito ang kulay ng suot ni Adel kahapon. Sisigaw pa lang sana ako para tawagin si Eman. Pero nauna na siyang naglakad palapit sa isang bagay na parang kinikilatis niya. Sumunod ako sa kanya. Doon ko nakita kung ano ang tinititigan niya. Nakita ko siya. Si Adel. Pero wakwak na ang tiyan. Wala nang kanyang mga laman loob. Parang hayop na kinatay. Halos hindi ko na siya makilala. Putang ina! Hindi. Hindi to pwede. Eman, doon ka muna. Ako nang bahala sa kapatid mo. Nagawa ko na to sa mission ko dati. Hindi. Hindi pwede to. Hindi yan ang kuya ko. Bakit? Bakit nangyari to? Putang ina, kuya. Sinong hayop ang gumawa nito? Eman, anong narinig ko? Bakit ka sumisigaw? Teka, kuya? Ama naming nasa langit. Tulungan mo po kami. Para akong tinusukan ng tinik sa lalamunan nang marinig kong humahagulgol si Samantha. Si Naibele naman, napaluhod at nagsimulang magdasal. Halatang hindi na kaya ng katawan niya ang tindi ng takot. Alos mawala sa ulirat si Eman. Hindi ko siya masisisi. At ako na sanay na sa mga bangkay, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Hindi ko alam kung anong klaseng lugar ang napasukan namin. Pero isang bagay ang sigurado ako. May isang tao sa lugar na to na may pakana nito. At sisiguraduhin kong malalaman ko kung sino siya. Tangina! Sino ang may gawa nito? Sino? Eman. Huwag buong pakalbahin, Leo. Kuya ko yan! Kuya ko yan! Anak, patawarin mo kami. Wala kaming nagawa. Wala na siya. Wala na. Tangina, kung sino man ang gumawa sa kanya nito, papatayin ko! Eman, alam ko... Alam mo? Anong alam mo? Wala kang alam. Wala kang pakialam. May awa ang Diyos, anak. Kung may awa ang Diyos, buhay pa sana ang kapatid ko. Tangina naman oh. Alam kong galit ka pero wag mong sigawan ng lola ko. Hindi mo ako naiintindihan eh. Ikaw bang mauna ng kapatid? Tumahimik na kayong dalawa! Pwede ba? Walang magagawa kung mag-aaway kayo. Tumalikod si Eman at naunang bumalik sa bahay. Napahilamos ako sa mukha dahil sa inis. Naiintindihan ko naman kung bakit siya naguguluhan. Pero hindi ko rin kayang palampasin na sinisigawan niya si Lola.
Hinayaan ko maunang maglakad sina Samantha, habang ako naman ay nanatili sandali upang ayusin ang kaawa-awang katawan ni Adele. Hindi ako nasusuka o nandidiri. Siguro mas naramdaman ko ang awa para sa kanya. Parang kahapon lang, magkasama pa kami. Hinaaya pa niya akong uminom. Tapos ngayon, ganito ang sinapit niya. Pagbalik ko sa bahay, nadatnan kong kumakain na sina Lucia at ang kanyang pamilya. Inabot na pala kami ng tanghali sa kahahanap kay Adele. Sa gitna ng pag-uusap nila, napansin kong kalmado si Lucia. Masyadong kalmado na para bang walang nangyari. Nakapagtataka. Baka hayop ang umatake sa kanya. May mga bababangis dito, lalo na sa gabi. Hindi nyo dapat basta-basta pinagagalaan ang gupat. Lumabas ba siya kagabi? Hayop? Hayop ang gumawa nun? Bakit hindi? May mga ligaw na hayop dito. Yun din ang pumatay sa asawa ko. Diyos ko. Bakit ba kasi siya lumabas ng gabi? Siguradong gabi siya lumabas kaya ganyan ang sinapit niya. Kung umaga, mas ligtas sa kagubatan. Sinong tanga naman ang lalabas ng gabi para pumasok sa gubat, imbis na magpahinga? Malay natin. Baka nagpapalamig. Narinig kong may nag-aaway kagabi. Sino kaya? Ha? May nag-aaway? Ano ba talagang nangyari? Sabihin niyo sa akin. Alam kong hindi na to ang tamang panahon. Pero kailangan kong sabihin. Narinig ko kayong nag-uusap kagabi, Samantha. Alam kong nagkaroon kayo ng away ni Adele. Dahil sa pagpipilit niya ng sarili niya sa'yo. Leo. Anong sinabi mo? Totoo yung narinig mo, Leo. Pero tapos na yun. Dati, muntik na kami magkamabutihan ni Adele. Pero nakonsensya ako dahil mahal ko sa Eman. Siguro naman, narinig mo kagabi kung paano ko siya itinataboy. Ako ang dahilan kung bakit siya lumabas. Ako may kasalanan ng lahat. Tapos na. Putang ina, Samantha. Tapos na? Ngayon mo lang sasabihin to? Eman! Huwag mo akong Eman-imanin dyan. Hayop ka? Ganito ka ba talaga? Habang buhay mo itatago sa akin to? Eman, baka gusto mong kumalma. Huwag niyo akong kausapin. Lalo ka na, Samantha! Tahimik akong napaupo. Hindi ko alam kung tama ba yung sinabi ko. Nasa kalagitnaan pa ng pagluluksa si Eman at sa tingin ko, hindi na ako dapat nakisawsaw pa. Galit siya at imbis na pakalmahin ko siya, mas lalo ko siyang tinulak sa apoy ng damdamin niya. Hindi ko dapat pinatulan ang init ng ulo niya kanina dahil kahit sundalo ako, kahit nasanay ako sa gulo, iba pa rin ang sakit ng pagkawala ng pamilya. Dapat hindi ako gumanti sa galit niya. Nagkamali ako. Buong hapon, hinayaan ko lang siya. Hinayaan kong mag-isa siya habang nag-iisip din ako. Kinagabihan lumabas ako sa bakuran at nagsindi ng yosi. Kailangan kong kumalma. Buisit ka talaga, Leo. Eman? Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, Leo. Galit? Lungkot? Wala na nga ata akong pakiramdam eh. Pasensya na, Eman. Hindi ko dapat pinatulan yung galit mo kanina. Alam kong nagluluksa ka. Hindi. Ako dapat ang mag-sorry, pre. Hindi mo kasalanan yon. Nadala lang ako. Kung naririnig lang siguro tayo ni Adele ngayon, malamang pinagtatawanan na niya tayo. Tangina. Oo nga, no. Lagi niya nga akong inaasar na mainitin ang ulo ko. Eman, umalis na kaya tayo rito. Sa van na lang tayo magpalipas ng gabi. Balikan natin si Mang Isko.
Tapos magbantay na lang tayo sa labas ng van tuwing gabi. Hindi na magandang pakiramdam ko sa bahay na yun eh. Kapag nakaalis tayo rito, pwede tayong bumalik kasama ang mga pulis para mag-iimbestiga. Marami akong kakilala. Oo. Hindi ako papayag na mamatay lang ng ganun-ganun si Adele. Salamat, Leo. Alam kong magulo pa ang isip ni Eman, kaya kailangang manatili akong matatag para sa kanya. Sa maikling panahon, naging kaibigan ko na siya. Hindi lang basta kasama. Napagdesisyon na naming dalawa na sunugin ang bangkay ni Adele at abo na lang niya ang iuwi. Alam kong hindi na natin siya maibabalik. Pero hindi natin siya pwedeng basta iwan dito. Paalam, kuya. Hindi kita bibiguin. Hahanap ako ng hustisya kung meron man. Pinapatawad na rin kita. Matapos ang lahat ng nangyari, alam kong hindi pa rito matatapos ang lahat. Pero andyan pa si Samantha. Andyan pa rin si Lola. Meron pa kaming dapat protektahan. Kailangan naming maging matatag. Bago matulog, sinabi na namin sa kanila ang plano. Aalis kami kinabukasan ng umaga at magpapaalam kay Lucia. Leo, sigurado ka ba na dapat na tayong umalis agad? Oo, Nay. Masyado nang delikado ang lugar na to. Yung sasakyang papunta kay na Lucia, baka naman madaanan tayo. Matagal pa ba? Konti na lang. Kakain muna tayo ng almusal. Tapos aalis na tayo bago magtanghali. Magpapaalam din tayo ng maayos. Oh? Aalis na kayo? Pasensya na, Iha. Pero pakiramdam namin, kailangan na naming umalis. Naiintindihan ko, pero sayang naman. Isang gabi na lang, darating na ang sasakyan bukas. Babalikan na rin namin si Mang Isko. Nag-aalala na rin kami sa kanya. Huwag kayong umalis. Aba, Ana, huwag kang mag-alala. Babalik kami. Hayaan mo na sila, Ana. May mga buhay silang babalikan. O siya, halina't kumain muna tayo sa loob. Tahimik lang ang lahat habang kumakain. Walang gustong magsalita. Walang kahit sino ang makatingin ng diretsyo sa isa't isa. Para kaming mga buhay na multo sa iisang mesa. Walang imikan. Puro pagkabalisa lang. Parang may kung anong bumabara sa lalamunan ko. Pakiramdam ko, hindi pa tapos ang lahat. At tama ako. Leo, nakita mo ba si Samantha? Ha? Hindi ba nasa loob lang siya? Wala siya sa kwarto. Wala siya kahit saan. Ay, Diyos ko. Nasaan siya? Samantha! Nakita ko lang siya umakyat kanina eh. Hindi siya basta-basta mawawala, Leo. Ano bang nangyayari? Nawawala si Samantha. Baka lumabas lang siya. Paano siya lalabas ng basta-basta? Buntis si Samantha! Hindi ko alam, Leo. Kanina pa ba siya nawawala? Hanapin ko siya. Hindi ko papabayaan mawala siya. Nay, dito ka lang ha. Ay, Diyos ko. Ano ba itong nangyayaring ito? Samantha! Eman, hinay-hinay lang. Wala siya, Leo. Wala siya. Wala na akong maisip na solusyon. Hindi ko alam kung saan pa hahanapin si Samantha. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero natutunugan ko na kung nawala si Samantha, ang ibig sabihin, kami na ang susunod. Maghapon naming hinanap si Samantha pero nabigulang kami.
Wala na ring lakas si Eman. Awang-awa na ako sa kanya. Kakamatay lang ng kapatid niya. Ngayon naman, nawala yung asawa niyang buntis. Pagbalik namin, nadat na namin kumakain na ulit sila. Tahimik, parang walang nangyari. Pinakain muna nila kami at kahit walang gana, pinilit kong kumain. Si Emma naman, nakatulala lang sa plato niya. Baka naman sinundan na ni Samantha si Adele sa langit. Mas mahal niya si Adele, di ba? Anong sinabi mo? Baka naman kinain din siya ng mabangis na hayop. Di naman imposible, di ba? Putang ina mo! Tumahimik ka! Eman, kumalma ka. Wala kang alam sa pinagdadaanan ko! Matanda ka! Ay, pasensya na. Mga baliw! Eman! Teka! Apo, hayaan mo muna. Baka kailangan lang niyang mapag-isa. Hindi ko gusto to. Sunod-sunod na lahat. Parang may kakaiba talaga eh. Para kung may nararamdamang masama. Parang may binubulong sa utak ko na huwag ko siyang hayaang mag-isa. Pero dahil sa bigat ng sitwasyon, wala akong nagawa kundi sundin ang payo ni Nay. Pero maling-mali ako. Kinagabihan, hindi pa rin bumabalik si Eman. Kaya lumabas na ako at hinanap siya. Eman, nasan ka? Alam kong galit ka. Pero bumalik ka na. Gabi na. Eman? Walang sumagot. Wala ni isang kaluskos. Parang ako lang ang tao sa buong gubat. At doon ko lang napansin na may matang nakatingin sa akin. Agad akong pumasok sa loob. Gustuhin ko mang hanapin pa si Eman. Hindi ko basta iiwan ang lola ko. Dahil kahit sa kanila, wala akong tiwala. Parang may saltik ang pamilya nila, lalo na yung matandang si Gloria. Kinaumagahan. Uy, Diyos ko. Sana hindi totoo. Leo, hindi pa rin ba nakabalik si Eman? Wala. Kahit anong gawin ko kagabi, hindi ko siya mahanap. Baka naman sumunod na rin siya sa langit. Kapag hindi ka pa tumigil, hindi ko na alam kung ano magagawa ko sa'yo. Apo, hindi kita pinalaki ng ganyan. Gloria naman. Sana wag mo nang dagdagan pa ang tensyon namin. Hindi ako bastos sa matatanda, lalo na't may lola ako. Pero talagang hindi ko mapigilan ang inis ko kay Gloria. Wala siya sa hulog. Parang natutuwa pa siya sa nangyayari sa amin. At ang mas nakakainis, itong si Lucia, na hindi man lang siya sawayin. Kailangan kong hanapin si Eman. Pero isasama ko si Lola. Hindi siya pwedeng mawala sa paningin ko. Kinahaponan, naglakad-lakad ulit kami para hanapin si Eman. Eman! Apo, baka naman bumalik na siya sa van. Hindi. Hindi ganun si Eman. Alam kong sasabay yun sa atin. Ano to? Oh, Diyos ko! Sapatos na may dugo! Sapatos ni Eman to ah! Walang katawan. Walang bakas ng dugo sa paligid. Pero ang sapatos, ang dugo, alam kong may kumuha kay Eman. Pero hanggat wala pang katawan, hindi ako mawawalan ng pag-asa na buhay pa siya. Minsan lang ako matakot. Karaniwan sa delikadong misyon sa trabaho. Pero ngayon, ramdam ko ang takot sa bawat himaymay ng katawan ko. Para akong hindi makahinga. Naunang nawala si Adele. Sinundan ni Samantha.
At ngayon naman, si Eman. 3 na silang nawawala. At kung hindi ako kikilos, baka si Lola na ang sumunod. Yan ang hindi ko mapapayagan. Sa iisang kwarto kami natulog ni Lola. Inaantay kong magmadaling araw bago simulang mag-imbestiga sa bahay. Pakiramdam ko kasi mismo sila Lucia ang may kinalaman. Hindi ko alam kung bakit at paano. Pero bago ako lumabas ng kwarto, sinigurado kong nakalak ang mga bintana at walang makabubukas ng pinto maliban sa akin. Ayoko sanang iwan si Lola mag-isa, pero wala akong ibang pagpipilian. Itinago ko ang baril sa kaliwang paa ko. Hindi halata dahil maluwag ang pantalon ko. Mabuti na lang, lagi akong may dala. Lagi akong kargado para protektahan si Lola. Samantala, tahimik. Masyadong tahimik. Bago bumaba, lumingalinga muna ako. Pakiramdam ko, pati sa bahay ay pinakikiramdaman ang galaw ko. Sinilip ko ang kusina. Wala. Binuksan ko mga cabinet. Wala rin. Hindi ko alam kung anong hinahanap ko. Basta kahit anong ebidensya. Hanggang sa... Sino yan? Sino sabi yan eh? Lumabas ka! Ana? Nagulat ako nang makita si Ana. Pareho pa rin ang itsura niya. Malamig, walang emosyon. Pero may kung ano sa mga mata niya na hindi ko maipaliwanag. Awa ba? Hindi ako sigurado. Pero magaan ang loob ko sa batang yun. At alam kong hindi niya ako ipapahamak. Tahimik lang akong nakatingin sa kanya. Hanggang sa dahan-dahan niyang itinuro ang isang sulok ng bahay. Nilingon ko si Ana para tanungin kung ano ang itinuturo niya. Pero paglingon ko, wala na siya. Kaya binalik ko na lang ang atensyon ko sa isang maliit na bahagi ng pader. May kaunting puwang. Huminga ako ng malalim at saka ko tinulak. Pagtulak ko sa pinto, bumungad sa akin ang isang hagdang pababa. Bahagyang maliwanag ang paligid dahil sa gaserang nakasabit sa dingding. Kaya dahan-dahan akong bumaba roon. Pagtingin ko sa ibaba, tumambad sa akin ang isang malaking bakal na pinto. Makapal, kinakalawang. At waring matagal nang hindi nabubuksan. Alam kong may tinatagong sekreto sa likod nito. Kasabay ng kaba, sumalubong sa akin ang isang matapang at kakaibang amoy. Amoy na pinaghalong bulok na laman at dugo. Wala nang atrasan to. Sa unang tingin, madilim. Hindi ko agad nakita kung ano ang nasa loob. Pero nang itapat ko ang gasera sa loob ng basement, agad siyang tumambad sa akin. Si Samantha. Nakatali siya ng mahigpit. Halos hindi na makagalaw. Napatingin ako sa gilid niya at doon ko nakita ang isa pang lalaking nakatayo. Nakakadena ang buong katawan, pati ang leeg. Hindi ko siya kilala. Matangkad, payat at namumutla. Pero ang mas nakakapangilabot, may naglalabasang itim na ugat sa mukha at katawan niya. Kung titignan, para na siyang walang buhay. Pero alam kong gumagalaw pa siya. Samantha! Leo! At ikaw, sino ka? Tulungan mo kami. Magsasalita pa sana ako nang may biglang pumalos sa ulo ko. Alam kong nawalan ako ng malay. Pagmulat ko, agad kong naramdaman ang matinding kirot sa batok ko. Pumikit-pikit pa ako. Ramdamang panlalabo ng paningin. Parang sinakal ako ng sarili kong katawan. At ang tuluyan akong magising, saka ko lang napansin na nakakadena na ako. Pakawalan niyo ako rito! Ang
Ang init naman ng ulo mo. Dapat kasi, hindi ka na lang nag-usisa, Leo. Patatakasin naman sana kita kasama ang lola mo. Lola mong pinakamamahal? Gigil na gigil ako sa galit. Hindi ko pa rin maintindihan kung ano talaga ang nangyayari at bakit may basement pa sila. Pero higit sa lahat, natatakot ako para sa lola ko. Alam kong hindi na nila basta-basta mabubuksan ang pinto sa kwarto niya. Pero hindi yun magtatagal. At kung hindi ako makakatakas, paano ko siya maililigtas? Pakulan niyo ako! Anong klaseng mga tao kayo? Hindi mo maiintindihan, Leo. Subukan mo ipaintindi sa akin! Bakit niyo to ginagawa? Bakit niyo kami pinapatay isa-isa? Hindi ka pa pinapatay, iho. Hindi pa. Mga hayop kayo! Lucia, tama na. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang mabuhay lang ganito. Hindi mo na kailangang mag-isip, mahal. Ako na ang nag-iisip para sa'yo. Hindi ganito ang gusto ko, Lucia. Mas pipiliin ko bang mamatay? Hindi ka mamamatay! Lucia! Bakit? Bakit niyo to ginagawa? Bakit? Kasi hindi ko kayang mawala siya, Leo. Ha? Iho, may mga bagay sa mundo na hindi mo kayang intindihin. Mahal ko si Cesar. Noon normal kami. Masaya. Normal ang pamilya namin. Hanggang isang gabi, habang nagbabakasyon kami dito, biglang nagbago ang lahat. Pag-uwi niya, hindi na siya tao. Hindi ko alam kung paano siya naging aswang o kung sinong hayop na nang hawa sa kanya. Ang tanging sinabi niya lang, may tinulungan siyang matanda at pagdilat niya, nagising siya sa kakahuyan. Pakiramdam niya ibang-iba na. Doon nagsimula ang lahat. Muntik niya pa ako mapatay dahil sa kalagayan niya. Kaya mo siya ikinulong dito? Gusto niya nang mamatay pero hindi ko kaya. Paano naman ako? Paano naman si Ana? Lucia, dapat hinayaan mo na lang ako. Hindi! Hindi kita hahayaang mamatay! Kaya naisip ko, kung hindi kita kayang iligtas, gagawa ako ng paraan para buhayin ka. Napaisip ako sa sinabi ni Lucia. Ibig sabihin, naging aswang si Cesar. At dahil hindi niya kayang mawala ang asawa niya, ikinulong niya ito at pinapakain? Ng ano? Ng tao? Kaya ba kami naligaw dito? Sinadya nilang maligaw kami? Sinadya nilang dalhin dito ang mga taong tulad namin para maipakain kay Cesar. Para kaming mga kaawa-awang manok na inililigaw sa hawla ng isang halimaw. Kayo may pakana ng lahat! Kayo nang hihila ng mga turista! Siyempre naman, iho. Hindi naman pwedeng kami ang ipakain. Hindi ba? Mga hayop kayo! Wala kayong awa! Sinadya naming maligaw kayo. Sinadya namin dalhin kayo dito. Lahat ng dahilan kung ba't kayo napunta rito, kasabwat namin. Si Mang Isko! Pati yung matandang nagturo sa amin ng daan! Kasabwat ninyo sila! Tiyuhin ko si Mang Isko. Tiyahin ni Cesar si Manang.
at matagal na namin ginagawa ito. Ilang matanda, dalaga at bata na rin ang nakuha namin. Papatayin ko kayong lahat! Hindi, Leo. Ikaw ang papatayin namin. Anong magagawa ng isang sundalong tulad mo? Magsusumbong ka sa militar? Asa ka namang may maniniwala sa'yo. Lucia, itigil mo na to. Hindi na ako tao. Isa na akong halimaw. Hindi. Hindi ka halimaw. Asawa kita. Kung mahal mo ko, bitawan mo na ako. Hindi ko kaya. Nakakabaliw ang labis na pagmamahal. Yan ang nakikita ko kay Lucia. Bulag na siya. At kahit si Cesar ayaw niyang pakawalan. Sigurado akong nagsisisi na rin si Cesar sa mga nagawa niyang hindi naman niya ginusto. Kahit ako, kung magiging halimaw man ako, mas pipiliin ko pang kitlin ang sarili ko kaysa mandamay ng mga inosenteng tao. Hindi mo siya nililigtas! Ikaw ang sumisira sa kanya! Alam mo, Leo, may mga taong hindi kayang mawala ang mahal nila. Parang ikaw sa lola mo. Hintayin mo lang. Kapag nahuli ko ang lola mo, ako mismo ang kakaladkad sa kanya papunta rito. Hindi ito pagmamahal! Baliw kayo! Ikaw na kurang ka! Huwag mo inadamay ang lola ko! Talagang sasamahin ka sa akin! Baliw! Mga baliw! Kung ito ang baliw, mas gugustuhin ko ng mabaliw, Leo, kaysa mawala siya! Si Eman! Nasaan si Eman? Hay nako, wag mo nang hanapin ang wala. Kung hindi kasi kayo mga pakialamero, hindi sana kayo napahamak. Mga demonyo kayo! Lucia! Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi kita hahayaang magutom. Lalong sumikip ang dibdib ko sa narinig ko. Napansin kong nangihina na si Cesar. At alam ko na kung anong mangyayari. Wala na akong oras. Tinignan ko si Samantha. Halos hindi na siya nagsasalita sa sobrang pangihina. Kahapon pa siya nawawala at paniguradong hindi pa rin siya kumakain. Naawa ko sa kanya. Ayoko nang isipin kung ano ang nangyari kay Eman. Pero isa lang ang sigurado. Hindi ko hahayaang magaya rito ang lola ko. Lumabas sina Lucia at Gloria. Hindi ko alam kung kukunin na nila ang lola ko o si Eman. Pero kailangan ko ng kumilos. Kailangan kong makatakas. Ang kaso, hindi ko mapigilang mapapikit-pikit sa hilo. Ang sakit pa rin ng ulo ko mula sa pagkakapalo kanina. Nang biglang... Ano? Ana? Eto ang susi sa mga kadena. Bilisan mo kumilos habang hindi pa nila nakukuha ang lola mo. Mag-iingat ka, kuya. Nagulat ako sa kung gaano kaseryoso at kagalang magsalita si Ana. Kahit na ang bata-bata pa niya. Tahimik pero determinadong kinakalagan niya ang tali ko. Saka iniabot sa akin ang susi ng kadena. Agad kong kinalas ang tanikala ni Samantha. Inuna ko siyang palayain. Pagkatapos sinunod ko si Cesar. Samantha, bilisan mo kumilos. Tatakas na tayo. Kaya mo bang tumayo? Aalalayan kita. Leo. Abat! Saan kayo pupunta? Agad kong hinugot ang baril sa kaliwang paa ko at walang pag-aalinlangang pinaputukan si Gloria ng 2 beses. Hindi!
Kanina pa ako nagtitimpi sa yung hayop ka. Nababagay lang sa'yo yan! Samantha, tara na! Umalis na tayo! Lucia! Lucia! Saka ko lang naalala. Hindi ko pala dapat pinakawalan si Cesar, lalo na't inaatake na rin siya ng matinding gutom. Pero huli na ang lahat. Nakita ko na lang ang titig niyang nakapako kay Lucia habang dahan-dahan niya itong nilalapitan. Agad kong inakay si Samantha at doon ko naramdaman ang maliit na kamay ni Ana na hinihila ako palabas. Pagkalabas namin, agad niyang isinara ang pinto. Dahil mabigat ito, tinulungan ko na siya. Saka namin ikinadena mula sa labas para siguraduhin hindi sila makakalabas. Ngunit kahit nasa labas na kami, dinig na dinig ko pa rin ang nangyayari sa loob. Cesar! Dahil sa matinding gutom, nilapa ni Cesar si Lucia. Walang awa niyang kinain ng babae. Wag! Yun na ang tamang pagkakataon para makatakas. Wala na tayong oras, Samantha! Tara na! Sa pagtakas namin sa lugar na yun, ay nakasalubong namin si Lola. Apo? Nay! Alis na tayo! Bilisan natin! Ay, Diyos ko, ano bang nangyari? Huwag ka na magtanong, Nay. Tsaka na namin ipapaliwanag. Hindi ko na inabala pang kunin o ayusin ang mga gamit namin. Ang tanging mahalaga ay makaalis kami roon ng ligtas. Agad kong inalalayan si Lola at si Samantha. Sinilip ko kung dinudugo na si Samantha, pero mukhang hindi naman. Tinanong ko rin kung nasaan na si Eman, pero umiling lang siya, saka napaluha. Doon ko naintindihan, gaya ng kapatid niyang si Adele, wala na rin si Eman. Sa pagtakas namin ay inaya namin na sumama sa amin si Ana. Ana, sumama ka na sa amin. Oo nga. Tara na. Wala ka na makakasama dito. Aalagaan kita. Pwede ka sa bahay ko. Hindi na po. Bakit? Sisiguraduhin ko na wala nang mabibiktima ang pamilya namin. Umalis na po kayo. Kaya kong umalis dito mag-isa. Napatitig ako kay Ana. Para siyang isang matanda na nakulong sa katawan ng isang maliit na bata. Matanda kong mag-isip. Matanda kong magsalita. Pero bata pa rin ang kanyang katawan at boses. Hindi ko na siya pinilit sumama dahil tiwala ako sa kanya. Malaki ang pasasalamat ko sa kanya. Kung hindi dahil sa kanya, hindi kami magkakaroon ng pagkakataong makatakas mula sa impyernong bahay nila at sa demonyong pamilya niya. Sigurado akong masakit para sa kanya ang makita ang sariling mga magulang na nagpatayan. Habang binaril ko naman ang lola niya mismo sa harapan niya. Hindi ko alam kung mananatili pa siyang normal matapos ang lahat ng ito. Pero isa lang ang alam ko. Si Ana ay isang matalino at matapang na bata. At kailanman, hindi ko makakalimutan ang utang na loob ko sa kanya. Salamat, Ana. Maraming salamat. Mag-ingat ka, ha? Hahanapin kita. Pangako ko sa'yo, hahanapin kita. Gagawa ako ng paraan. Mag-ingat din po kayo. Habang papalayo kami sa bahay, pakiramdam ko, unti-unti na rin kaming lumalayo sa realidad. Parang isang masamang panaginip lang ang lahat ng nangyari
sa bahay ng biyudang si Lucia. Isang bangungot na gusto ko nang kalimutan. Masaya akong nakaligtas kami na hindi nasaktan si Lola. Pero sa kabila ng kaligtasang ito, hindi ko maiaalis sa dibdib ko ang bigat. May mga naging biktima, si Adele, si Eman, at ang marami pang ibang tao na nauna sa amin. Kami ang nagtapos ng bangungot na ito, pero hindi kami ang unang dumaan dito. At hindi ako kasing madasali ni Lola. Ipinangako ko sa sarili kong araw-araw kong ipagdarasal ang lahat ng naging biktima ni Lucia at ng kanyang pamilya. Masaya ang umibig at ang ibigin, pero minsan nagiging laso nito. Hanggang sa hindi na lang pagmamahal ang hinahanap natin. Hanggang sa hindi na tayo nagmamahal, nagiging makasarili na lang. Marami akong natutunan sa bahay ni Lucia. Natutunan kong magpatawad gaya ng ginawa ni Eman. Natutunan kong huwag sumuko gaya ni Samantha. At natutunan kong maging matatag. Kahit gaano kahirap gaya ni Ana, lahat ng yun, natutunan ko mula sa kanilang mga sakripisyo. Gaya ng ipinangako ko, binalikan ko si Ana. Dala ang mapa na binigay niya. Naglakas loob akong hanapin siya. Pero wala na siya. Maging ang bahay nila, wala na ring bakas. Tila sinunog at tinabunan ng kasaysayan. Nasaan na si Ana ngayon? Hindi ko alam. Pero palagi ko siyang iniisip. Palagi ko siyang naaalala. At ngayong may sarili na akong anak na babae, ipinangalan ko siya kay Ana. Hindi upang ipaalala ang delubyong naranasan ko noon o upang ipasan sa kanya ang pinagdaanan ng anak ni na Cesar. Kung hindi, upang turuan siyang maging matalino at matatag sa kahit anong pagsubok. Kaya ang payo ko, mahalin natin ang mga mahal natin sa buhay habang nandyan pa sila. Dahil hindi natin alam kung kailan sila babawiin sa atin. At isa pa, ang pinakamahalaga sa lahat, huwag basta-basta magtitiwala sa mga tour set kuno. Dahil baka sa halip na bakasyon ang puntahan nyo, maliligaw pa kayo sa isang bahay na may tinatagong aswang. Dito ko na po tinapos ang aking kwento. Sana po inyong mapili. Maraming salamat at naway lalo pang lumago at magtagumpay ang inyong proyekto. More power po sa inyong lahat.